Gikasohan na sa Davao City Police Office si Police Staff Sergeant Juni Cabaylo kinsa gidakop sa mga kabaro niya tung Domingo sa gabi, Hunyo 15 ning tuiga, human siya nagpabuto og pusil atol sa kumbira sa bunyag sa anak sa iyang amigos sa Bumpat Compound, Purok 5-A, Barangay Los Amigos, Tugbok District, Davao City. Nadistino si Cabaylo sa Kalinan Police Station 10. Alarms and scandals ug kasong administratibo nga grave misconduct ang gipasaka batok ang Cabaylo. We filed administrative and criminal charges against him, so and drug tests and forensic examinations against, and ano pa yung ginawa ko, pina-check ko yung FEO kung mayroon siyang mga firearms doon, iparevoke ko lahat. Matod ni Police Colonel Hansel Marantan, ang acting director sa Davao City Police, dili konsintihon sa PNP ang binuhatan sa mga pulis nga sama sa gihimo ni Cabaylo. Yan yung sinasabi ni ni presidente kay General Torre, now we have to remove the pain points. The word is pain points. How could you remove pain points if you are the pain point? Diba? So, may apology na ganun ang naging demeanor ng policemen natin. We responded, 2 minutes. We responded pero nangyari na eh. So, we do some corrections. I think he will be dismissed, pero there's a process for that. Sa report sa Davao City Police, nakainom si Cabaylo niya tong tungura ug dunay nakabikil nga bisita. Naareglo ra hinuon apan pipila ka minutos ang nilabay ni kuha sa iyang service firearm nga Glock 17 Gen 4 pistol ang pulis ug nagpabuto nga gikalisang sa mga bisita. Maybe there's a mental conditions on him also. So, kaya dapat routinary, dapat chine-check yung mga pulis natin on mental aspect. Lasing siya, Sir, ano po yung Off duty naman siya, pero hindi is not the reason na you have to do such indiscriminate firing. Posibleng matanggal sa serbisyo si Cabaylo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.